Hello, good morning po. Bless you mo daw ng pipinto. Tayo kay Sister Jose. So sa kanyang unfinished business, ano po ay gandang pasko ng kapatid ko sa iyo. So, kumusta na po? Ito, okay naman. Okay mo tayo. Salamat po Ama sa biyaya po sa amin sa kalakasan. Bayan mo ang mga kamay ng ating pagkakaman. Lagi na sa ito ang dami. Kapatid sa kanyang sa basbas at kalupang. Gagawa ka ng siya ng galing. Pagpalain mo kami kami magsama sa bayan ng Panginoon. Nagatuloy po kami. Isang sa Espiritu sa pangalan ng Jesus. May lang, yan lang wala. Isang linggo, easy. Kahapon, 4 years na ako. Wow! Pwede mo kapon? Hindi. Stroke? Oo, 2 years ka ng stroke? At least nakakalakad naman. Oo, maayos na maglakad ko. Ngayon, Marami tayong bago ng pasyente ngayon sa may stroke sa malakad. At saka lang. Tapos tuloy yung exercise ko. At saka nila. dito na lang. Alam mo, ko lang ito. Kasi pag ako nadalang mabala ka dito, kaya nagdalang na. May kami lang, ha? Pag naman itong kamay. Pero, Pasok kamay na. So, yung talagang daliri, no? Ano sako lang sa gamot? Yung marami kang bawal? oo, mga pagkain ng mantika, maalat. Silang pa yung sakit mo. Pero wala namang diabetes. Siya po ay 4 years na pong stroke. Yan. Kahapon, September 19. So at least, nakalakad na. Diba? Nagagawa mo rin, nakakapagdam ka na. Nakakapaglaba sa washing. O, luto. Nakakapagsampay, nakakapagluto. Saan ba? Nakakapagwalis-walis. Napag-church ka rin. Oo, nakakapag-church na ako. Pero nito kasi, masyadong lagi yung ulan. Gulang yun. Medyo gusto na nakakalabas. Ngayon, ang ano ng pakiramdam na ng kamay ko, ha? Ano siya? Manilakas mo yun. Makas na, no? Oo, mataba. Ba't mataba mo ba? Dati mataba ka, diba? Ngayon, mabalik ka siya. Sabihin na, papagod na. Saka lagi mong exercise, ha? Oo, ginagawa. Lumis ka ng mga subscriber natin. Saka mga watcher natin yan. Yan. Lahat po nag-subscribe. Subscribe ko yan. Lagi nito bang ulit din namin natin. At ginagawa namin sa mga business natin. Oh, very still, no? So, pag hindi po natutulad, pinag nangyayari sa kanya. So, mga ng stock patients. So, dapat talaga, nare-required kayo at sa fitness ko ng pag-therapy. Ayaw ka sa akin, kahit kung mag-therapy siya pag-therapy. Kailangan talaga ng stock patients ng papa-therapy. Kaya, no? Ano ba yan, no? Pero ginawa ko yung gawin ko. Oo naman. Napala ng Lord sa Salamat. akin. Si Sister Sally. Ito doon, sarap. Buto pa na. Mag-awal siya. Basta huwag yung marami. Yung paminsan-minsan lang. Yung mga pagkain sa mabira ka, masarap. Bawal nga, kaya lang. Ayan, ang gusto yung madali yung Sister Sally. Ayan, o. Glass. Kasi hindi ka makikita yung mga ito. Gising.
21 up. Ang galaga to. Ito ko alright. Yung pasyente ko na yun, si Pauline, si Day Cabeza. Tapos yung mga kapatid ko siya yung kataas. Malamig din, ha? Yung mga sinari, talagang yung yun. Dito yasa. Malamig. Kailangan ka naman. Yung nakalaga na ito yun. Or na exercise. Pero wala mo ito. Itis lang. Sus na yun. Ito po isang ramo ng buhay natin. Kailangan natin palignan ng ating mga pasyente. Hindi po siya pinakakain o ginagawa. Kailangan pa-therapy. Yan. Hindi po pwedeng gamot. Pagkain lang ang kailangan sa mga stroke patients. Dapat pa-therapy po yan. Para magkaroon ng chance na ma-recover at muling manumbalik muling panakalakang sa atin. Hindi ko pwedeng nakakain lang, di ba nakaupo? Nagagawa na malapit ko. Kalakamati. Makagawa naman kaya lang kailangan ka gawin. Tagalin mo. Yan. Namamalig na. Nakapag ng subscriber natin mo rin. Gusto ni Kamias. Kung matagal kami siya, shoutout. Okay, galing ba? Oo, mahal yan, mahal. Malambot Shoutout nga pala. na. Shoutout nga pala. Shoutout nga pala kay Goldie Marian Lusong, kay Robin Asuncion, sa kanyang minamahal, kay Sally Marian Lusong, at kay J. Apet Lagya. Yung mga taong tumutulong sa atin, bibigyan ng accommodation ng PFM. Si J. Apat, maraming salamat, mabuhay kayo at sa inyong pamilya. God bless all of you. God bless po. Gusto mo siya ko. Pastor Sula, Pedro Sula, kumusta na kayo? Shout out po sa mga kapatid ko, sa mga apo ko, sa mga pamangkin ko, mga pinsan ko, kapitan, mga kagawad. Hello po. Oh, sino? Mga pamangkin. Wala naman makapagpid yan. Shoutout sa inyo lang dyan, mag-ingat kayo. Medyo mabanbutin po tayo. Sa pamilya natin Julie, pamilya natin Blair, pamilya natin Boboy, Tim Rowell, Eugene, Derek. Sa ating mga pamilya lang sa inyo, shoutout. Especially sa mga anak. Sa inyo lang dyan, shoutout po. Buhay kayo, mag-ingat kayo. At sa mga po, mag-ingat kayo, mag-ingat, shoutout. Yung tropang lugaw sa may katong alpamart dyan. Yan. Sa inyo dyan, shoutout. Tropang lugaw. Mabait yung mga bata na yan. Kaya yung lugaw dyan, no? Pagkadibanda na. Lugaw with egg. Muro lang yun. Huwag lang yun. Sige. Kaya parehas. Sige lang yung nagkaroon tayo. Lumayan ba? Rice. Sa Balakat, Flores family. Parang nice to. Yan. Nilang time shout out. Kaya pala, Dr. Batasan, mga De La Cruz, Garcia dyan, sa mga pinsan ko dyan. Shout out sa nila dyan. Sa dating Gutierrez and Salaklan, sa nila dyan. Shout out for of you. Yan. Ito. Mga kapatid. Wala na.
na. Pastora Tess, yan, yan sa may Rayat. Pastora May, sa mga lahat dyan, maraming salamat po sa inyo. Shout out po. Pabuhay po, yung Church and Ministry. Nagpapalit po sa kanil, Diyos na sa lahat. Gabi ko mga pastor. Pastor Tess. Gabi ko mga pastor. Saan sila? Rayat. So lahat ng mga customer ko dyan, soon to be, abangan yung bagong pastor siya. Magandang pwesto. Magandang pwesto. Basta kung sa pwesto ngayon. Mga pro sa pwesto. Pero more on, kaya na yan. Home service muna tayo. Kasi mga pasyente na stock pwesto na rin dyan. Tingin mo lang. Ano ba? Tingin mo nga. So, nakapokus tayo kay Sister Rosel sa kanyang offer, left side, mean, pagkatag extremity, sa kanyang makiling movements. Pagkatag na yan. Problem natin, madalili nga walang movements. Pero meron mo kami na meron pang galaw. Kasi start mo. Tanda na. Yung kanyang movement, gagalaw na, ito nga, ako ulit. Ako ulit. So, sige. Sapat siya na ganyan. Pwede warning. So, yung taas mo. Tuturo mo siya. Ano siya pagkabakin? Sikot mo. So, ganun. Yan, ganun mo. Good morning, gagawin mo. So, mga subscribers, mga stock presence dyan, advice to gagawin to for 1 month and exercises every morning. Yan. Pwede maganda sa upper limb or upper extremity. Ano na yung mga ganun mo. Ganun. Just relax and take it easy. Gusto? Sumalik. Okay. Hindi na pa kaya mag-relax. Balik. Bago. Handa lang, mag-gaya. Kasi masyado pang stick. Ang bigas yung mga muscle nila na so, mas muli po, ito po si Maraming Kapeng, mga po business kaya ito sa kanyang upper limb extremity, ang hindi pamulong ng dalawin niya, ang tuloy-tuloy ng kawalan niya. So, kung sa muli po, tandaan niyo po ang reminders, mahalaga ng buhay, ang stroke patients, ay laging pa-therapy sapagkat para magkaroon po siya ng chance magkaroon ng normal na buhay at magawa niya pa yung mga gagawin niya. Kung yung pahabain po yung panahon at yung taon na siya ay stroke. Huwag tayo ng paraan sa tumama sa buhay, sa asawa mo, mag-anak mo, kaibigan mo, kasi tulungan natin. Kung taon dapat tulungan yung stroke. Kasi hindi naman chances na wala. So, shake. Wait, let us talk.